So, hello guys. This video nga pala is ituturo ko sa inyo kung paano gumamit ng if-else statement using scanner sa Java. So, mag-share screen lang tayo. So, yun. So, what is if-else statement nga pala? So, according sa freecodecamp.org, the if-else statement essentially means that if this condition is true, do the following thing, else do this thing instead. If the condition inside the parenthesis evaluates to true, the code inside the if block will execute. So, sa madaling salita po, yung if else statement po is a conditional statement na kung saan, for example, is if itong statement na to or condition is true, magpiprint out po yung statement. Or else, kung false naman po siya is magpo-proceed po siya sa another statement hanggang sa makuha yung true. So, so gawin na natin dito sa code. So dito is mag-i-import muna tayo para sa scanner. Import Java package. That's semicolon. So guys, wag pala natin kakalimutan always yung semicolon sa tool. And then sa syntax which is scanner equals to scanner system dot semicolon. So dito is yung mag-print na tayo. System dot out print double quotation semicolon. So sabihin natin yung value natin is yung sa user input. Enter the value of letter A. So, dito is gagamit tayo ng data types na int kasi number yung input ni user. And gamit tayo ng variable na letter A. Plus, that next, int kasi number nga yung input ni user. So, semicolon. So, dito guys is kakopy lang natin to, copy-paste. And then, para gumawa tayo ulit ng panibago. And baguhin lang natin yung value A ng letter B. And then, dito rin sa variable na letter B. So, yun. Okay na yung sa user input natin. And then, dito na tayo magsisimula sa if statement. So, if column A is greater than B. Tapos, print na tayo ng system that out. Print lang. Double quotation. A is greater than B. Semicolon. And then, gawa ulit tayo ng panibago. Else, if A is less than 3, system that out not 3 plus A is less than B. Semicolon. Tapos gagawa ulit tayo ng panibago. Statement ako sa else if column A is equals to B. Tapos, curly brackets pa tawag dito. So, yun. System that print lang. A, sabihin natin A is equal to B. So, yun. Tingnan natin. Import Java to LC. Tingnan natin kung magrarun na siya. Sana. Ayun.
So, sabihin natin yung value ni letter A is 10, and then value naman ni letter B is 5. So, ang magiging output natin is A is greater than B. So, kuha ulit tayo ng panibago. I mean, mag-run ulit natin and baguhin natin yung i-input natin. So, enter. Sabihin naman natin si A is 5 and si 10 is, si B is 10. So, A is less than B. So, paano naman kaya pag-equal? So, try ulit natin. So, value ni A is 10. Yung value naman ng letter B is 10. So, A is equal to 10. So, yun lamang po guys. Sana may natutunan kayo sa video na to. So, yun na.